Welcome to my YouTube channel. It's me again, ako ni G Vlog. Ayan, meron lang akong ipapakita sa inyo mga kasis ang aming, ano ba to? Ang aming, wait lang. Ayan, ang in-order namin para kay Sky. Wawan mga kasis Sky. Ayan. Para kay Sky. Ayan, ang ganda pala eh. Magkano yung shampoo? Ayan. Tsaka meron siyang shampoo kasama. Magkano ito lahat? 176. In-order namin sa Shopee. Maliit lang pala to. Bigyan lang pala ng kaulit. Ayan yung shampoo niya. Mabango ba yung shampoo ng aso? Labog. Mabuti pang aso mga kasis may shampoo. Ang tao wala. Ayan. Ay, ang ganda. Social ah. Galon-galon. Wow. Dog shampoo, ayan. Madre de Cacao ba? Madre de Cacao. Tapos meron siyang ano mga kasis pabango, ayan. May pabango din. O, tawagin mo na si Sky. Tawagin mo na si Sky. Sabi mo meron kang regalo sa kanya. Si Sky po ay mga kasis ay aso. Ako, hindi pa ako naligo. Wala akong shampoo. Tapos, meron din siyang brush. Yung shampoo dito ilalagay sa loob nito. Ayan. Dito ilalagay. Meron siyang lagayan dito. Ayan. May butas eh. Ayan. Sa loob. Habang binabrush mo. Ayan. Maliit lang pala. Kubi lang pala. Gagayin. Pwede dito sa mukha lang. Maaso. Tapos, meron din pabango. Yung amoy ng pabango is. Punta natin si Sky. Tara, punta natin si Sky. Kay Sky. Sky! Meron kaming regalo sa Sky. Ay, ito Sky, oh. Meron ka ng shampoo. Ano, masaya ka na, Sky? Happy ka ba, Sky? Ha? Happy ka, Sky? Meron kang shampoo, may pabango ka na. Ha? To. Mamaya maligo ka ha. Paliguan mo to, love. Paliguan mo na yung si Sky ha. Si Sky bagong ligo. Hindi ko lang nakuhanan sa loob ng CR. Masikip kasi dun eh. Yan, bagong ligo si Sky. Ang bango na ni Sky. So, yun lang mga kasis. Bye-bye. Huwag kalimutan mag-subscribe.